Abangan nyo guys ang aming vlog ni Pambihirang Buhay. Kasama si Huwag nyo kalimutan Official. subscribe and below ang aming channel, Mon Official and Pambihirang Buhay. Pambihirang Buhay. Ladies and gentlemen. Welcome to my YouTube channel. Pambihirang Buhay. Kabuhay. Okay, alright. Continuous tayo mga ka-boyfriend. Ito naman natin mga unboxing. Ito. Ito ay galing sa GNT Express. Ito galing online na sa TikTok. Tapos ito ay ang lambat. Umbrella yan. Lambat ito mga ka-boyfriend. And then ito naman ay ating in-order na SIM card. At ito ay sabay galing sa Flash Express. Sa TikTok din natin ito in-order siya mga ka-boyfriend. Ito ay nagkakahalaga ng 500 yun. Ito naman ay 169 yan o, SIM card. Para dito rin yan sa alam na kung ano to. Ito ay gagamitin natin sa ating vlog. Tapos ito naman ay umbrella na panghuli ng isda. Umbrella net. Kakalaga naman siya ng magkano ito. Dahil ito ay buy one take one nabili ko. Ang price niya ay hindi makita. Pambihirang buhay, hindi makita. Basta, alamin na natin ito kung magkano. Dahil ito ay 2 days nang dumating. Ngayon lang may unboxing mga ka-boyfriend. Nakalagay ito lang how much more itong ating basta, nasa 500 ito mga ka-boyfriend. Andin ito naman ay ngayon lang ito dumating. Gagamitin natin ito sa ating pagbablog. Yung handle ng ating camera pag dito natin lalagay sa may harapan. Yun. Para hindi na tayo hawak-hawak ng cellphone. Okay, alright. So, umpisahan natin ito muna. Sa maliit na bagay. Tayo magsisimula. Sarap. Ayan na. Lahat yan ay order galing TikTok. Okay. Alright. Okay, buhay ha. Ito ay legit. Mga ka-boyfriend. Legit. Mapalalim. Mahangin eh. Lipat ang ating natanggal. Ano lang? Agad ba? Ito yung parang hindi Ano naman natin po kung ayun yan, tama. Ang handle ko mga kabagat. Ayun! Italig sa atin, no? Ayan. Lig pang nalalaman. Ito, mga boyfriend, no? Sana rin yan. Yun, ito. I-symbol pa natin ito mamaya. Dito sa symbol. Bago nakabit dito sa yun. Ayun o. Pag nasa biyahe tayo mga boy, dito lang nalagay. Diba? Ilan siya o. Mga boy. Lima. Parang may exit. Hindi naman tayo ng mahamang ang dito. Hindi naman tayo makasya sa ating diba? Lock.
Ay, pasaway ang hangin yan. Naka nga, kainis ka. Diba? Ito mga ite, may itlog natin. Paano masabi? Ay, buhay talaga. Yan, ito yun. Diba? Kasi kakabit yan dito. Ito yun o. Kasi dito mga ka-boyfriend. Kailangan pa natin ng slow. Away from home, there's no way I'm turning back now. My destination is unknown, so I keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes. Ganon, ganon mga ka-boyfriend o. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. Pwede natin sa pagkat ito. Bumaba. Ganun yun. Hindi nyo gasan o. Ano tayo pagkakita? Wala sa dito. Wala rin handle dito. Ano kang nag-siwan to? Kalagyan tayo ng handle dito para ganun na ha. Okay, alright. So, tapos na tayo dito. Sa next na naman tayo. Ito naman ay ang magkasabay na dumating. Alam na, ating GoPro. May GoPro yan. Spot camera lang. Spot cam. Ito ay SIM card. Buksan na natin. Natin sa ating sports camera. Pwede sa ang bilog-bilog na to, wala naman ang celebrity. Wala naman laman ito, pamihirap. Ito lang yun. Okay, ang simple. Ayan ito, freebies. Ayan ito. Siya, lagay ng cellphone. Ang hindi ang buhay mo. Hindi natin malaman kung ano. Lagay yan ng ano? Talaga naman. Siguro simple sa loob. Malupit.
Gumagana na siya mga ka-boyfriend. Natin mamaya.
Pa yan, oh. Yan. Diba? Buy one, pick one yan. Nabili natin mga ka-boyfriend. Okay, oh. Madikit ka pa. Ayan. Kapag pumasok yung isda dyan mga ka-boyfriend, alam na this, huli ka. Diba? Ito yan mga ka-boyfriend. Ako lang kita. Kapag ginanong mo yung mga ka-boyfriend, akala mo pa yung hindi yan. Yung mga ka-boyfriend, panghuli na isda yan. O, diba? Atakin mo lang yan dito mga kabay sa dulo. Yan. Tapos lock. Lock mo yan dito. Norm. Yeah, ayaw lumasot ng kawit yan. Siguro yung first ha. Ito yung payong ng isda mga kawaypen. Ayaw ba? Bakit ayaw ko lumusot? Yan, o, diba? Tapos ito lulusot yung isda mga kawaypen. Yan, yan. At ito, lagay ang pain. Diba? Uy, nalulog ng isda. Ano pala ito dito? Yun, dito makuhanin ng isda. Pain. Diba na ang umit yan? Yan. Lagdag mo lang yun doon sa ano. Papasok yung isda dito. Butas. Huli siya doon sa loob. Diba? Meron na yan mga kabarko. Ano hindi siya kalawangin. Okay, alright. Diba? Pasok yung isda dyan. Paano? Ayun. Ayun. Diba? Okay, friend. Alright siya. Tapos huli na ang isda niya. Dito na po pantalo. Diyan mo dito. Ganon, yan. Tinatawag na umbrella knit. Huli na tayo isda. Ganun lang. Pray ng ating umbrella knit ng panghuli ng isda. Okay, alright. Siyempre, isang sabi natin kung where I came from. I'll use my past to build a future. Keep moving forwards, go beyond what they call impossible. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No, they can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can be done. Let's go beyond, push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we lead the way. These walls we're breaking them down, and we'll lead them on. huli na ng isda. Alright, ayos na mga buto-buto mga kabarko. Humingaw yung alaga ko. Humingaw ka dyan, humingaw. May dalawa na tayo pang huli. Habang sa iyo tayo nag-minute, lalagyan natin ito sa dagat. Hindi kaya ilog, no? Lalagyan natin yung pae. Kung sino pumasok dyan, di huli.
Okay, alright. Hanggang dito na lang mga ka-boyfriend. Mabawa nating video. So, maraming salamat sa mabot sa dulo ng ating video. At siyempre, bigyan shoutout sa inyo lahat yan. Mga OFW, mag-ingat po kayo palagi. At siyempre, gabayan kayo ni God sa inyong mga trabaho. At siyempre, ang mga yan, yung mga silent viewers natin mga kabuhay friends, hamig love shoutout sa inyo lahat. Hanggang dito na lang, maraming salamat, bye bye. Ako nyo guys ang aming vlog ni Pambihirang Buhay. Kasama si Huwag niyo Simon kalimutan Pamilyan.